Chapter 11. Pinag-isipang maigi ni Jessa ang sinabi sa kanya ni Sir Ed. Tama siya. Hindi niya pwedeng paghintayin o paasahin si Sam kung hindi din lang niya tumahal. Dahil sa naguguluhan, napagpasya niyang kausapin si Maureen sa Skype. Tama-tama namang naka-online ang kaibigan. Bes, tulungan mo ko. Bungad niya sa kanyang kaibigan. O bakit? Ano nangyari? Pagkaalalang tanong naman ng isa sa kanila. Naguguluhan ako eh. Paghagpos niya sa kanyang ulo. Saan? Nagtatakang tanong naman ng kaibigan. Sa nararamdaman ko, naawa ko kay Sam Bes pero ayoko naman na paasahin siya sa wala. Ano? So you mean all this time hindi mo talaga mahal si Sam? Gulat ng kaibigan. Bakit mo pa pinatagal? O una pa lang, wala ka talagang nararamdaman. Hay naku, Jessa ka. Kumpronta ni Maureen. Sunod-sunod lang ang pag-iling ni Jessa. Gaga. Isigaw sa kanya ng kaibigan. Kung malapit lang sana ito sa kanya ay nabatukan na niya to. Aray naman. Kung ganyan din lang di sabi mo na sa kanya. Baka lumala pa ang problema pag nagkataon. Si Pogi na ang dahilan? Wika at tanong ni Maureen. Sunod-sunod naman ang tango ngayon ni Jessa. Sigaw ng pagkakakilig ang pumalot sa kanilang pag-uusap. Sinasabi ko na nga ba eh. Sinasabi ko na. Dagdag niya. Kumakatili, wagas. Kinikilig ako bruha. Pero seryoso Dapat pag mo nang paasahin yung isa. Ang haba ng hair mo, bruha ka. Kantsaw pa nito sa kaibigan. Pero paano ko sasabihin kay Sam? Ayaw kong magalit siya sa akin. At saka may pinagsamahan na din naman kami nung tao. Malungkot na sagot ni Jessa. Mas magagalit siya sa'yo kung hindi mo sasabihin sa kanya. Pagmumukhain mo lang siyang tanga. At saka kung mahal ka niya, I'm sure naman na maintindihan niya. Pagpapalakas niya ng loob dito. Naguguluhan talaga ako, best. Hindi ko talaga kayang saktan si Sam. Ay, bahala ka. Galit na wika ng kaibigan. Pero maiba ako. Yung si Pogi ba nag-I love you na sa'yo? Yun nga ang isa pa eh. Wala naman siyang sinasabi. Sinasabi niya lang niya kina mommy at daddy na maliligaw siya. Kaso wala namang sinasabing ganyan. Sweet siya at saka formal kung maligaw. Pero hindi pa lumalabas sa bibig niya ang salitang mahal kita. Paliwanag ni Jessa. Baka naman hindi siya ganun na vocal. Di ko lang alam paano ba to. Ganito na lang best. Kausapin mo na lang si Sam about it. Kailangang masettle mo ang tungkol kay Sam bago mo harapin ang kay Jerome my loves mo. Sa tingin mo best, maintindihan ni Sam? Tanong pa ni Jessa sa kaibigan. Di mo malalaman ang kasagutan kung hindi mo susubukan. Sagot naman ni Maureen. Sige, bahala na. Anong bahala na? Aba Jessa, hindi pwedeng bahala na yan. Singal pa ni Maureen. Oo na nga. Salamat basta. Salamat sa pakikinig. Anytime. Gusto ko na maging masaya ka at magka-jowa na. Mahirap na baka, alam mo na. Biro ni Maureen. Anong alam mo na, baliw ka talaga. Lumipas sa mga araw at naging mas malapit si Jerome sa mga magulang ni Jessa. Lalo na sa kanyang ama. Si Sam naman ay hindi rin nagpapatinag. Pinapakita din niya ang pagmamahal sa dalaga. Sa susunod na araw na ang kasal ko, Jessa ha, huwag mong pakakalimutang pumunta. Paalala naman ni Steph. Oo naman Steph, hindi ako mawawala. Sagot naman niya. Salamat. Si Jerome ang isa sa mga abay ko. What if sa kanya ka na lang sumama? Alam ko naman kung saan ang pagdadausan kaya okay lang Steph. Ang intindihin mo yung kasal mo. Napangiti si Steph. Sa totoo lang ay gustong-gusto ni Steph ang dalawa na magkatuluyan. Marami na ang nabago kay Jerome magmula nang makilala niya si Jessa. Ang dating mainitin ng ulo at hindi palangiting tao, parang nag-transform sa isang bagong katauhan. Habang naghahanda si Jessa sa kanya pag-uwi ay dumating si Jerome. O bakit nandito ka na? Tanong ng dalaga. Sinusundo kita.
Ha? May sasakyan naman ako eh. Ewan na lang natin dito, balikan mo na lang bukas kasi ngayon ako ang driver mo. Ngiting sagot ni Jerome. Ikaw ha? Sige na, huwag ka nang magreklamo kasi nandito na ako, hindi ka na makakahindi pa. Ani Jerome. Matapos siligpit ni Jessa ang mga ginamit ay umalis na sila. Sumakay sila sa sasakyan ni Jerome. Hindi mo na tayo uuwi ha, may pupuntahan pa tayo. Ha? Saan? Baka hanapin ako ni na mami. Huwag ka mag-alala kasi pinagpaalam kita. Ngiting sagot ni Jerome. Ikaw ha, mukhang niligawan mo na sila. Siyempre kailangan eh. Kindat ni Jerome. Lihim na napangiti si Chesa. Hindi man sinasabi ni Jerome ang nararamdaman nito para sa mga kilos at gawin niya ay sumasalamin naman sa tunay na nararamdaman niya. Papunta sa resort ang tinatahak ng sasakyan ngayon ni Jerome. Nang makarating sila'y dumiretso sila sa mini resto ng resort. Nagpahanda na lang ako ng pagkain para sa atin. Ani Jerome nang pumasok sila. Sige, saan ang mesa natin? Tanong ni Chesa. Hindi tayo dito kakain. Ha? Hindi ba mas masarap kumain kapag sa tabing dagat tayo? Alam na alam mo ang gusto ko ah. Oo naman. Umupo ka muna at kukunin ko lang yung pinaluto ko tsaka mga gagamitin natin. Ani Jerome. Agad na umupo si Jessa sa bakanting mesa. Habang naghihintay siya hindi maalis ang ngiti sa kanyang muka. Jerome is full of surprises na lalo nagpakilig sa kanya at lalo napapamahal sa kanya. Ilang saglit pa ay bitbit na ni Jerome ang isang malaking basket sa isang kamay at isa namang picnic mat sa kabilang kamay. Akin na ang iba. Alok na tulong ni Jessa. Hindi, ako na lang. Hay naku, akin na sabi ang iba kahit yung picnic mat lang. Pilit niya. Wala nagawa si Jerome kundi ang ibigay iyon. Nakahanda na din ang tsinelas sa gagamitin nila na nakalagay sa lilim ng isang puno ng niyog. Hindi halatang pinaghandaan mo ah. Ngiti ni Jessa habang tinatanggal ang sapatos. Boy Scout eh. Ngising sagot naman ni Jerome. Na makapagpalit sila ng tsinelas ay tinungo na nila ang dalawang pasigan. Pinili ni Jerome ang wala masyadong tao na parte at medyo malapit sa may tubig. Sapat lang na hindi sila abutan ng alon. Agad niyang inilapag ang dala tsaka kinuha ang bitbit ni Jessa na mat. Inilapag niya yon ng maigi. Upo ka na. Utos niya kay Jessa ng maayos ang picnic mat. Sige, akin na yung basket. Ako na maglalabas ang laman. Presinta ng dalaga. Oops, sabi ko umupo ka. Ako nang bahala. Kapag kasama mo ako, isa kang reyna kaya umupo ka na at ako nang gagawa nito. Pilit ni Jerome. Napangiti lang si Jessa sa sinabi ni Jerome. He was ways to make Jessa feel loved and taken care. Nagdala siya ng barbecue, prutas, kebab at isang bote ng red wine. Wow, ang dami naman. Ani Jessa. Kaunti nga lang yan at saka pinasadya ko talaga na ito ang ipaluto. Okay ba? Ox na ox. Nagutom tuloy ako. Sagot naman ni Jessa habang masayang tinitingnan ang mga pagkain. Try mo to. Yan ang pinakamasarap na barbecue na natikman ko. Alok ni Jerome sa isang stick ng barbecue. Inamoy muna ni Jessa bago tinikman. Amoy pa lang masarap na. At saka siya kumagat. Uy, in fairness, masarap nga. Puri niya. O diba sabi sa iyo eh. Pagmamalaki naman ni Jerome. Umupo ito sa tabi ni Jessa habang nakaharap sila sa papabdubog ng araw. Ang ganda ng sunset dito no? Ani Jerome habang kumakagat sa hawak-hawak na barbecue. Oo nga, nakakagaan ang loob at saka ang sarap sa pakiramdam. Kaya kita dinala dito para ma-relax ka galing sa trabaho. Hindi ba pinangako ko na dadalasan natin ng pagpunta dito? Oo na no, kaya naman pala. Napapatangot na papangiting wika ni Jessa. Naalala niya kasi ang kanilang unang punta dito. Habang tahimik na kumakain at pinagmamalsa ng papalubog na araw, umimik si Jerome. Mahal kita, Jessa. Anya na hindi tinatanggal ang ngiti sa malayo. Napalingon si Jessa sa kanya. Pinigbastan siya na animoy gustong ipaulit ang sinabi ng binata. Lumingon si Jerome sa kanya. Tiningnan niya to sa mata. Mahal kita.
Buong pusong ulit ni Jerome sa sinabi. Napayo ko si Chessa. Di niya kayang tingnan ng matagal si Jerome sa mata. Lalo na ngayon na sinabi niyang mahal niya ito. Para siyang nalulusaw sa hiya at parang dumadagundong ang kanyang dibdib sa mga oras na iyon. I love you. Ani Jerome kay Chessa at napanganga ang dalaga sa pinagtapat ng binata. Ang pinakahintay ni Chessa na marinig mula kay Jerome. Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo? Nakatitig ba tanong ni Chessa kahit nasa kaloob-looban ng kanyang puso. Labis-labis ang kanyang katuwaan. Lumalakas ang pintig ng kanyang puso. Oo, mahal kita. I know it takes time na ipagtapat ko sa iyo ang feelings ko pero Chessa, sigurado ako sa nararamdaman ko. Sigurado na ako. Buong pusong sagot naman ni Jerome. Pansamantalang nag-isip si Chessa. This is it, pansit, ika nga. Walang pagsidlan ang saya sa kanyang puso. Ngunit sa likod ng kanyang isip ay may Sam. Kung tatanggapin niya ngayon ang pag-ibig na inaalin ni Jerome. Napaka-unfair naman niya kay Sam. Kung hindi man lang niya siya magsasabi sa lalaking nung una pa lang inagmahal na sa kanya. Nag-alala at nagbibigay ng lahat ng pagmamahal nito sa kanya. Anong masasabi mo sa sinabi ko? Bulala si Jerome nang hindi mahintay ang sagot ng dalaga. Natahimik kasi ito na parang nag-iisip. Jerome kasi, nautal niyang sabi. Hindi mo ba ako mahal? Wala ka bang nararamdaman para sa akin? Tanong ulit ng binata. He is still calm even in his heart, he's feeling a bit scared. The silence of Chessa gave him worry. He doesn't know what is running inside her mind now that she can't answer. Inayos si Chessa ang sarili. Huminga siya ng malalim. Sa totoo lang Jerome, hindi na ako magde-deny pa. Mahal din kita. Pero hindi niya matuloy-tuloy ang kanyang sasabihin. Natatakot siya na masaktan niya ang lalaki. Hindi bang pumipigil sa'yo na mahalin mo ko? Naisip ko kasi si Sam. Matagal na naghintay yung tao sa sagot ko. Kung sasagutin kita ngayon, napakasama ko naman hindi mo na siya kausapin para maging clear ang lahat sa amin bago maging tayo. Paliwanag ni Chessa. Okay, naintindihan ko naman. Hintayin kita na maayos mo ang sa inyo ni Sam. Salamat. Isang matamis na ngiti ang binigay niya sa binata. Hindi naman maitago ni Jerome ang ngiti sa kanyang mukha. Habang uminom siya sa hawak na baso ay panay pa din ang ngiti nito na pati ang mata ay nakikitaan ng kasiyahan. Bakit? Tanong ni Chessa. Bigla siyang na-conscious sa inaasal ni Jerome ngayon. Pinigmasdan siya ng lalaki. Bakit nga? Namumula ng tanong ni Chessa. Mahal mo din ako, di ba? May panunuyan tanong ni Jerome. Oo nga. Totoo? Lalong pinamulahan ng mukha si Chessa. Ngayon lang siya nakaramdam ng ganitong hiya sa lalaki. Hinding-hindi niya maipaliwanag. Hiya na may kasamang saya at kilig sa kanyang puso. Oo, mahal kita, Mr. Sungit. Ngiting sagot ni Chessa. Biglang lumapit si Jerome sa parte ng mata na kinuupuan niya at tumabito sa kanya. Kailan pa? Tanong niya sabay bunggo ng balikat niya sa balikat ni Chessa. Anong kailan pa? Kailan pa? Kailan mo pa naramdaman na mahal mo nga ako? Ulit niya sa kanyang tanong sa dalaga. Basta. Hindi pwede ang basta na sagot Basta nga, ikaw. Kailan mo naramdaman? Balik tanong ni Chessa. Di mo nga sinagot ang tanong ko tapos ako ngayon nang tatanungin mo. Dati pa nung nasa bahay ka pa, indinaya lang ako sa sarili ko dahil sa galit ko sa iyo dahil sa nangyari. Pero nang lumaon na pagtanto ko na mahal talaga kita. Binago mo ko, Chessa. Seryosong sagot ni Jerome. Halata ko nga, ang dating busangot, mainit na ng ulo at masungit na Jerome. Isa na ngayong palangiti at alam kontrolin ng galit sa kanyang sarili. Sangay naman ni Chessa. Ganyan siguro nagagawa ng pagmamahal. Nagiging masiyahin tayo. I love you, Chessa. Be my girlfriend. Isang matamis na ngiti ang namatawi sa mga labi ni Chessa. Napakasarap pakinggan ang mga salitang iyon na lumalabas sa mga bibig ni Jerome.
I will, pero gaya ng sabi ko, ikakausapin ko muna si Sam ha. Naintindihan ko, tama rin naman ang mahalaga ay magkakaintindihan na tayo. And I want us to be official one of these days. Sagot naman ni Jerome. Matapos ang kanilang mini picnic, inihatid na ni Jerome si Jessa sa kanilang bahay. Bumati sa mga magulang ng dalaga bago to umalis. Nang mapag-isa si Jessa sa kanyang kwarto, hindi niya napigilan ng kanyang sarili. Oh my God! Anya na halos mapatalon na sa tuwa. Sa wakas, nagtapat na si Jerome. Ngayon sigurado na siya na mahal nga siya ng lalaki. Patalon na pa siya sa kama saka sumigaw habang nakatakip ang bibig sa may unan. She's so happy and in love, that's all because of Jerome. Panahon na para kausapin niya si Sam. Ayaw din naman niyang paasahin na lang ang lalaki kaya siya na ang nakipagkita dito. Napili niyang magkita sila sa isang park na malapit sa pinagtatrabahoan niya. Sumang-ayon naman si Sam na walang kaalam-alam sa sasabihin ng dalaga. Salamat, sumipot ka. Ani Jessa nang dumating si Sam. Humalik pa ang lalaki sa pisngi niya. Ano bang pag-uusapan natin? Tanong ni Sam. Gusto ko sana naklaruhin ang sa atin, Sam. Sasagutin mo na ba ako? Sam, ang totoo hindi masabi ni Jessa ang gusto niyang sabihin sa lalaki at nag-aalangan siya sa maaring gawin nito. Jessa, Sam, mabait ka. May pinag-aralan. Gwapo, matalino at higit sa lahat mapagmahal ka. Kaya alam ko makakahanap ka pa ng mas deserving sa pagmamahal na ibinibigay mo sa akin. Ani Jessa. Napayo ko si Sam sa narinig. Hindi man diretsang sabihin ni Jessa ngunit alam na niya ang ibig sabihin ng dalaga. Pero ikaw ang gusto ko, Jessa. Sam, hindi ko kayang suklian ang pagmamahal mo. Magiging unfair lang sa iyo ang lahat. Okay lang, Jessa. Ang mahalaga sa akin ka lang. Pakiusap ni Sam. Mahirap ang gusto mong mangyari, Sam. Hindi pwede ang gusto mong mangyari. Unfair sa iyo at unfair din sa akin. Kaya mas mabuti na lang na maghanap ka na lang ng babaeng mamahalin ka ng kagaya ng pagmamahal na naibibigay mo. O yung mas higit pa. Sorry, Sam. Hindi na nakaimik si Sam at alam niyang hindi na niya may pagpipilitan pa ang sarili sa dalaga. May mahal ka bang iba? Tumawa lang si Jessa. Bumuntong hininga naman si Sam. Sige, wala naman ako magagawa kung hindi mo talaga ako kayang mahalin. Sana lang ay maging masaya ka sa taong pinipili mong mahalin, Jessa. Pagkuwaywi ka ni Sam. Salamat, Sam, sa pag-intindi. I wish you too that you will find the right girl for you soon. Sagot naman ni Jessa. Sana, pwede ba maging magkaibigan pa rin tayo? Pakiusap ng binata. Oo naman, Sam. That would be great. Masayang sagot naman ni Jessa. Niyakap niya ang binata na tanda ng kanilang bagong relasyon. At iyon ay ang kanilang pagkakaibigan.